Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, na-inspire akong gumawa ng isang makeup tutorial kung saan mask is now a fashion. So ngayon, eto na, i-embrace na natin ang ating new normal. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated kapag may bago akong mga videos. So without further ado, let's get started! So, for today's video, hindi muna tayo gagamit ng foundation kasi mag-mask naman tayo. So, magpo-focus lang tayo dito sa may area ng eye. Okay? So, first, gagamit tayo nitong No Shine Mattifier ng QuickFX as our primer. So, squeeze lang tayo. Then, lagay natin dito. Mafe-feel mo talaga na nagmamattify yung face mo and at the same time, soft na siya. So, since new normal ang nakamask, ang gagawin natin, hindi na tayo maglalagay ng foundation para hindi na siya mag-transfer. So, gagamit na lang tayo ng concealer. Dito na tayo mag-jump in. I will be using BYS Concealer Duo in the shade of Sand Beige. So, ito siya. Maglalagay lang ako under eye. Para ma-hide yung ating mga, lalo na ako, ang dami kong eye bags. So, gagamit lang ako nitong blending sponge para i-blend. So, after natin i-blend, I will be using this Nishudo Final Powder in the shade of Ivory. Isa-set lang natin yung nilagay nating concealer. So, after natin mag-set, hindi na tayo maglalagay ng foundation dito. Hindi na rin tayo maglalagay ng concealer dito kasi tatakpan naman natin siya ng mask. So, bago yon, ipaprepare ko lang yung ating lips. Gagamitin ko lang itong Nivea Shine Strawberry Shine. Ayan, para ma-soften lang yung ating lips bago tayo maglagay ng lip gloss mamaya. So, next kong gagawin is maglalagay tayo ng kilay. For my kilay, I will be using this Kleopatra ng Everbilena. Ayan, ang ikli niya na lang kasi nagagamit ko siya. And ito rin yung mga napapakita ko sa inyo on my previous videos. So, ilaline ko lang muna siya dito. Ayan, gawa lang tayo ng outline. Then, tsaka natin i-filled yung loob. Gagamit ako nitong spoolie para i-blend siya. So, yan. We're done with our kilay. Then, gagamitin ko naman itong Everbilena Color Stick para naman dito sa aking eyelid. This is in the shade of Rosy U. So, daliri ko lang yung gagamitin ko. Then, ipapat ko lang dito.
Then, kakapalan ko lang yung sa may ditong side ng ating eyelid. So, next, naglalagay lang tayo ng shimmer dito sa ating eyelid. At ang gagamitin ko is itong Bobbie Cosmetics Contour Kit. So, meron siyang kasamang highlighter. So, ito yung ilalagay natin. So, daliri na lang yung gagamitin ko kasi for everyday lang naman siya. Then, nakapaglagay na ako ng shimmer. Yung sunod naman natin is yung eyeliner. So, manipis na eyeliner lang yung gagawin ko kasi for everyday look lang naman siya. And at the same time, itong look na gagawin natin, pwede rin siyang for work. So, I will be using this Eye Studio Gel Liner ng Maybeline New York. Ito. So, ayan, naglagay na tayo ng eyeliner para lang buhay na buhay ang ating mga mata. And next, magka-curl lash lang tayo at maglalagay tayo ng mascara. So, for curl lash, I will be using this Nichido Eye Curler. Then, for mascara, Hypercurl, Maybelline New York. So, napapansin nyo, ito yung lagi kong fini-feature kasi ito talaga yung isa sa mga best mascara na nagamit ko so far. Kasi nakakapag-volumize and at the same time, nakakapag-lengthen talaga siya ng eyelashes. For our blush, maglalagay tayo ng Lip and Cheek tint using KJM in the shade of Fused. So, naisipan ko na maglagay ng cheek tint para if in case na kailangan natin tanggalin yung ating mascara, at least prepared, meron tayong blush on at the same time maglalagay rin tayo ng lip gloss later. Medyo violet siya, pero pagka nilagay mo na sa face mo, dark pink ang register niya. So, maglagay na rin tayo dito sa may ilong para drunk blush. And now, maglalagay tayo ng lip gloss and I will be using this She Crystal Skin Cushion. Kung napanood nyo na yung video ko, yung last review ko dito, meron na siyang kasamang eto. May contour, highlighter, and meron na siyang lip and cheek tint. Hindi. Cream pala siya, okay? So, ito na lang yung gagamitin ko, yung kanyang lip and cheek cream para sa aking lips. So, kuha lang ako ng tissue kasi tatanggalin natin yung nilagay nating lip balm kanina. Ayan. Tanggalin ko lang. Then, after tanggalin, maglalagay na tayo nitong lip balm cheek tint. Ayan. Yan. Kaya ito yung pinili ko na gamitin natin for my lips kasi mukha lang siyang natural sa lips natin. Parang hindi tayo naglagay ng kahit na ano. Parang normal lips lang natin siya. So, now this is our look for new normal makeup tutorial. So, maglalagay lang tayo ng mask. Ito yung gagamitin kong mask. And we're ready.
for my video today. If you enjoy this video, please don't forget to give us a thumbs up at i-click mo na rin subscribe button down below para lagi kang updated sa aking mga videos. So, thank you for watching and bye-bye!